Hello, good morning. Hello, Doro, ano? Kay ano? Wow! Karoba pa talaga kaming dalawa. Good morning. Yan, kakaligo lang namin. It's, ano ngayon? Thursday ngayon, December 9. And kami lang dalawa. Umalis na ang papa. So, bihisan ko lang si Ana. Kumusta pala kayong lahat? I hope you're all having a nice day. Naingat lahat. So, yan. Nakabihis na kaming dalawa ni Ana. Bababa na kami in a bit. May ano pala ako ngayon. Laundry day ngayon. So, maglalaba ako ng mga 5 loads siguro. So, guys. Nasa baba na kami. Mag-aalas 10 na. Natagalan kami sa taas. Naglaro lang din kasi si Ana doon. Ayan o. Nag-open din siya ng curtain. So, ako naman, kakain ako. May leftover kami last night. So, kunan ko ng konti kasi yun din yung i-dinner namin tonight eh. Si Ana, may nakita na namang sasakyan sa labas. So, nagbababay yan eh pag may sasakyan. Oh, yan o. Oh, kain siya ng saging. Tawag dito, naglalatag po ako ng ano dyan, ng kahit ano. Kasi pag kumakain si Ana, pinapahid niya sa bunk or sa sofa namin. So, sayang naman. Ang hirap naman linisin. Ito din, naglalatag ako ng ganito dito. Yeah, it's makkelijk. Yeah, it's makkelijk. Oo. Pinapakita daw niya yung tummy niya. Oh. Where's Anna's nose? Wow, goed zo. Kusje mama? Nose? Uy, wala man. So, initin ko lang ng 1 minute yung pagkain. Tapos kain na din ako. Siguro magko-coffee. Magko-coffee tayo. Yan, initin natin. Tapos magko-coffee ako. Wala na tayong decaf. So, kain lang ako, guys. So, time check, 12:05 na. And nagdidede si Ana, tapos matutulog na siya. May mga binili si Mister na karne, manok, breast part, tsaka I think iba-ibang parts. Tapos may may baboy. So, pagtulog ni Ana, ikakat ko, tapos isa-separate ko sila. So, patulogin ko na muna ang aking madam. Hindi na ako nakapagpatuloy ng vlog kanina kasi nalobat na, tapos nag-charge ako. Tumawag din ako sa Pilipinas. Nakangisi o. Tingnan nyo yung kalat ni yung mga laruan. Agoy! Marami na namang liligpitin ang nanay mamaya. Tinatry niya talagang kunin yung mga Christmas balls kanina. Uy, my God. Ana! Hey, don't play with your milk, Ana. Give it to mama, please. Give it to mama ko. Wala na wala naman ay sulod. Ito, please. Good
So, now, this one. Hey. Oh, watch out with your hand. Watch out. What's up? Very good. No, don't touch that. Na, di naman yung stop eh. Sige na, mana, tapos na. Sige na, okay. That's okay. That's enough. A few moments later. Hello mga gang, 1:30 na ng hapon and kakaalis lang ni Mr. tsaka yung papa niya. Dito sila nag-lunch as usual. Ready na yung aking mga meal. Separate ko sila kasi bumili si Ruth ng maramihan. Pasensya pala no, nasa side kasi nagcha-charge ako. Bumili si Mr. nung isang araw ng maramihan na chicken tsaka pork sa Polish shop. So, sabi ko sa kanya, i-cut ko na lang base sa different dishes na gagawin ko. So, ang daming manok ito, pork cuts na pang nilagang baboy. Super happy ako kasi may taba po siya. Adobo cut, meron din akong adobo cuts dito. Yeah, yun na. Pusin ko lang to. Nakakapagod pero I like what I'm doing. Gusto ko yung mga nag-organize. Charot. And nakakapagod nga lang. Maghugas muna ako tapos kain ako. Lunch. So, alas 4 na guys. And aalis na kami ni Ana. Yan na. Yan na ang aking madam. Ayaw niya. Ayaw niya. Alis na daw kami. So, 5 minutes na lang naman nalakad. Pero hinay-hinay lang kami ni Ana kasi naman na, may bata tayong kasama. So, 5 minutes lang sana siya nalakad. And balik din kami agad kasi dito maghapunan ulit yung aking in-laws. So, alis na kami. So, yung mga non-essential na shops or establishments, mga 5 o'clock dapat magsarado na. Pero yung mga supermarket, until 8 o'clock. So, may time pa naman kami. Enough time pa naman. Uy, ang lamig ngayon. Uy! So, dito na kami. Punta na kami dyan. Punta kami. Hi! Tapos na kami. Napapakute siya doon sa cashier na lalaki. Yeah? Okay. We will go home now. Nagugutom na to eh. Oh no. Uwi na kami. Tapos na. Wala yung hinahanap ko na pang grill ba. Gusto ko sanang samgyeopsal, Korean barbecue. Kaso wala sila dito. So hanap ako sa Blocker. So, bahay na kami. Ayan yung aking chikiting dyan. Nagpupo po yan. So, I think, hindi ko na lang siguro, what's this? I won't add any more Christmas balls. Okay na siguro yan, no? May gold balls pa kasi ako. Yan na siguro, no? Diba? Okay na siguro yan, no? Ayoko kasing lagyan ng yung mga bulaklak pa.
Yung mga ribbons na malalaki. Siguro next time. Wow. Super nakaka-happy ang Christmas tree. Lalo na pag may light. Paano ba? Bawas pampabawas ng pagka-homesick. Kasi hindi nga tayo makauwi sa Pilipinas ngayong Pasko. So, yeah. Kaso si Ana talaga, tinatry niya talagang kunin. Liligpit ko pa yan kasi mga ibang decoration. Ito din, mga Christmas balls pa to. May nakita akong gift, hindi ko kung sino nagbigay nito. For Ana to eh. Yan. Medyo siya sa kulay. Iba yung kulay niya sa team ko. Mine ears to cares. My first Christmas. Pang last year sana ito. Ito naman siya, like I mentioned sa previous vlog ko. 6 lang yata yung kinuha ko nito. Sa Intratown. Ito may may iba-ibang kulay yan. Nag-iiba-iba yung kulay niya. So, maghahanda lang ako guys kasi dadating na yung aking mga biyanan. Maya-maya lang. Si Ruth mga 10-15 minutes andito na din yan. So, gagawa tayo ng fried rice na may carrots at saka kailangan ko na talagang bumili ng vlogging camera. Hindi na talaga kaya. Dito na sila. Oy! Ang ating fried rice and iniinit ko na yung bami. Iniinit na ninyo yung mga ibang leftover na pagkain namin last night. Yun na yung aming hapunan. So mga uname! A few moments later. Alis na naman kami. Ruth is here. Punta kami sa yung may decoration. Yan siya oh. Yan, for Christmas na. Kapitbahay namin. So, maraming pumupunta doon sa kanila. First day ata ngayon na si Ana. With Oma. Oh, nice. Yeah. A nice way. Bahay na kami. Grabe ang lamig. So, i-close ko na itong vlog na ito, no? Yun lang yung ating vlog for today. And yeah. Salamat sa panonood. And please don't forget to like and subscribe. Kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Salamat. Mush, mush, mush.